Good morning guys! Welcome back to my channel, Anne's Healthy Kitchen. So ngayon, gagawa tayo ng chicken cordon bleu. So ito ang ating mga sangkap. Meron tayong syempre ating chicken. Mamaya atin siyang ipapound natin siya para magiging manipis. Meron tayong ditong chicken ham. Meron ako ditong spices. Etong aking spices, syempre ilalagay ko to sa at the end of my video or sa description box. Kasi minix ko na siya. Meron tayong egg at saka ang ating bread crumbs. Ating flour at saka mozzarella cheese at saka ang ating processed cheese. So guys, simulan na natin sa ating manok. So guys, ito na. Ilalagay natin ang ating chicken. Ayan. At saka lagyan natin ng isa pang plain crumb sa ibabaw. Nang sa ganon ay maayos natin ang pagpapound sa kanya. Okay? So ito ang gamit ko ngayon. So iganon lang natin ang ating chicken. Ayan. So ganito ang gagawin natin guys. Hanggang sa ating chicken, ang ating chicken ay lalaki. Okay? So, ganito na guys ang ating chicken. So, ito naman ngayon, ita-transfer natin dito sa ating minsan talaga napupunit ang chicken, pero mamaya tingnan ninyo kung paano ko yan siya mabubuo ulit. Nasa ano lang natin yan. Tapos, ganun pa rin, gagawin natin yung iba. Okay? So guys, ang gagawin natin ay imamarinate muna natin. Lalagyan natin ang ating spices, ang ating manok. Ayan. Ito meron na siyang kasamang ating asin. Okay? So ayan. Ganyan ko muna. Para magkaroon siya ng ating mga spices. At saka yung lasa niya, syempre. Bago natin siya ilagay dito sa atin. So guys, ayan na. Naglagay na ako dito ng ating clean film. Ayan. Tapos ngayon ang ilalagay natin ay ang ating pan. Ayan. So ayan guys. Tapos, ilagay na natin ang ating cheese. Okay, at saka ito muna, cheese muna ganito. Ito ang ilalagay. Okay. So, ngayon, ipo-fold natin ang ating chicken. So, ganito lang guys, pagkakagawa. Okay. Ayan. And then, ang gagawin natin is, ayan. Pwede na natin siyang gawin. Ang gagawin natin dito guys is, lalagay muna natin siya sa ating freezer. Okay? Atin muna siyang pa-harden muna natin siya. Okay?
Okay guys, so ito na yung ating mga nagawa. Ayan. So ang gagawin natin ay ilalagay muna natin siya sa freezer ng mga 1 hour lang hanggang sa mag-settle lang siya. Tapos saka natin ilalagay ang ating breading and then ready to ano na natin siya. I-ready na natin siya para fry. So guys, ito na yung ating chicken cordon bleu. Nailagay ko na siya sa ref. At saka ngayon ay atin na siyang piprituhin. So ang una natin gagawin is kukunin natin siya at saka i-roll muna natin siya dito sa ating flour. Okay? Kailangan naka-roll siya talaga lahat. Ayan. And then ilalagay natin siya sa ating egg. I-roll naman natin siya sa ating ganyan. Okay? Ayan, nakaroon na siya sa ating egg. Kailangan din nakaano talaga siya sa egg. Ayan. And then ilagay natin siya sa ating breadcrumbs. Pwede nating ipisil-pisilin ang ating breadcrumbs dito para talaga mag-dikit siya sa ating cordon bleu, sa ating chicken. Ayan. Ito kasi guys, malaki siya, kaya kailangan talaga na ma-absorb ng ating breadcrumbs ang mga egg niya. Ayan, para dumikit siya lalo. Okay? Ngayon, ready na ito. Ilalagay ko siya sa ating isang plato. While doing this, ang ating namangkalan, may nakasalang na mantika. Pinapainit na natin ang ating mantika. Okay? So, ganito ang ginagawa ko. Pwede nyo rin itong gagawin sa oven. Pwede nyo rin siyang piprituhin. Okay. Ayan. So, ganyan lang. So, ngayon, ilagay na naman natin siya sa ating breadcrumbs. Ganyan. Malalaki kasi itong ginagawa ko. Pero kung gusto ninyo na liitan ninyo, pwede rin naman. Pero ito pangkain lang kasi, kaya ganito ang ginagawa ko. Okay, so guys, ready na ito for frying. Ayan. Okay. Ayan. So, ganito lang siya. So guys, ito na ang ating mantika at saka mainit na siya, kaya pwede na natin ilagay ang ating cordon bleu. Okay? Low medium lang guys ang ating heat para hindi siya kaagad na magiging brown yung kanyang breading. Okay? Tapos hilaw pa sa loob. Kaya low to medium lang at saka babaligtarin natin siya after 10 minutes. So guys, babaligtarin na natin ang ating cordon bleu. Ang ganda ng kanyang itsura. So guys, hayaan muna natin again for another 10 minutes. Okay? So guys, ayan na. Pabaligtarin natin siya ulit. Okay. Ang ganda talaga ng kulay. Okay. Ano pa tayo guys ng mga another 5 minutes pa. Kasi ang inaano ko kasi dito kasi masyado siyang malaki at saka mataba. So ayan natin mga 5 minutes and then tanguin natin. So guys, okay na to. Luto na ng ating cordon bleu. At
ating chicken. So, ilalagay natin siya dito. Naglagay ako ng tissue para ma-absorb ang kanyang oil. Okay, so, hayaan muna natin siya na lumamig ng kaunti. Tapos, i-slice natin and tikim pa. So, ganyan. Tingnan natin ang ating. So, guys, titikman na natin. Guys, napakasarap niya. Subukan nyo rin yung mga spices na nilagay ko, na lalasahan ko talaga. Saka napakabango niya. So, kulang na lang ito sauce. Mamaya gagawa ko ng sauce para dito. Anyway guys, thank you for watching. Don't forget to subscribe, like, and share my videos to your family and friends. And you can do it also in the house for you. Try it. Stay safe. Bye.